kumikinang ina! Shout out. Sorry po, natatawa ako. Alam niyo po mga kabisyo, una gusto ko lang mag-shout out. Mag-shout out sa lahat ng mga competitive. Alam niyo po, ngayong araw na ito, meron pong Halloween na, ano tawag dun? Contest competition sa Love Radio. Ay, hindi lang pala sa Love Radio, sa MBC Media Group. Hindi ako makapag-headset, Jegs. Wala akong marinig kasi alam mo naman, meron akong itak sa ulo. So ito na, gusto lang namin kayong kwentuhan. Nakakatawa kasi yung eksena. So nung una, di competition daw, competition. Tapos, walang cash prize. So, parang sabi namin, ay, ano na lang tayo, Adam's Family, ganyan. Oo, para simple lang, nakaitim lang. Tapos, konting seryoso lang, ganyan. Tapos, wala masyadong effort. Nalaman may cash prize. Ayun na. Kanya-kanya na. Dito na po nagkaalaman ng competition. Nakakaloka. In short, mga DJ po sa Love Radio, mukhang pera. In short, competitive po talaga. Yes. Nakaka-lurky. Alam mo, sabi ko nga dun sa may special friend, Paolo Baltazar. Shout out kay Paolo Baltazar. Hi din kay LJ and kay Mick. Ayan, sabi ko sa kanya, ngayong taon ko malalaman kung sa experience ko ng ganitong may mga pa-prosthetics, tas may mga ganitong duguan. Ngayon ko this year ko rin ma-determine kung next year join pa ako. Oo, ulitin mo. So, depende if the price is right. Alam mo, nakakatawa. Kanina bago ako pumasok dito, nakakatawa kasi nagkakataguan na ng mga props. Grabe yung mga props. Ayaw Kakaiba, magsalita. ayaw. Alam mo, ako kasi lugi ako eh. Nakita na kagad yung look ko kasi syempre, hindi naman pwedeng hindi tayo papasok. Ere tayo eh. Yung mga iba kasi, ang programa nila is kaninang umaga. Yan. So, mamayang hapon pa yung competition. Yung iba, mamaya pa. So, alam mo yun, may chance sila na makapagtago. Yung mga props nila nakatago, ang lalaki. Nako. May ibon, parang may tikbala nga eh. Sabi ko, grabe, iba talaga nadudulot ng pera. Ayun. Parang, ito talaga, isang pagpapatunay ko dito, Diego Bandido. Siguro kung ang motivation lagi pera. Halimbawa, kunyari sa trabaho, magbibigay ako ng 5,000 pesos sa lahat na makakamit ng deadline today. Nako, feeling ko, ay nako, Diego, basic, 10 a.m. pa lang tapos na. Iba talaga motivation yung pera, promise. Kakaiba, biglang nagkanya-kanya. Biglang nagkanya-kanyang tago, kanya-kanyang costume na malalaki. Tinanong ko nga si Mara, sabi ko, ikaw karirin mo. Alam mo yung sinagot sa aking ngiti lang. Tingnan wag ka matatakot. Parang hinatid niya pa ako dito papasok. Huwag ka matatakot, sabi niya. Tapos nakita nga kita, okay. Pero ito yung classic si Nicole. May winner po kami sa Love Knows No Boundaries. Sabi niya, takutin natin, dapat madilim. Nagtago siya sa gilid ng pintuan. Tapos pagpasok na. Sabi niya, kuya. Sabi niya, idol! Idol! Sabi ko, alam mo, kapag ganito yung indikasyon ng mga tao sa akin, hindi talaga ako mananalo. Feeling ko kasi, Jegs, parang masyadong embedded sa karakter ko yung nakakatawa. Parang, yala. Instant na matakot. Instant na matakot. Kasi kung tutuusin, medyo prosthetics din naman talaga yung datingan. Pero dahil siguro yung character ka kasi is Nicole. So parang natural na sa kanila. Parang Jegs. Kaya siguro kahit kailan, hindi ako kukunin na taga-iyak sa Dear Love. Kasi yung boses ko, laging associated sa pagkabalahura at saka nakakatawa. Na pag bigla ko parang tatawa sila sa lap na umiyak. Ano mo yung sa magiging reaksyon nila na nakakatakot na costume mo? Sabi, Nicole, monta nga!
Yan ang problema natin. Alam mo, actually, Jigs, totoo. Meron na akong 3 trinay dito. Bawa yung driver natin. Sinutsutan ko. Sabi ko, tapos sabi ko, Hermie, gumanon ako. Tapos nakita ko, nag-smile. Malaking smile. Muntang at smile. Hindi ka talaga pwede. Oo. Alam mo, feeling ko talaga, it's really the character. Hindi siya kasalanan nung gumawa. Correct. Hindi siya kasalanan. Kasi magandang konsepto nitong outfit nito eh. Talagang apakagaling. Yung karakter ko lang talagang Nicole Ayala. It's a dead giveaway. Tingin ko pag nagkaroon ng zombie sa atin dito, yung magpapanggap ka ng zombie, yung zombie din naniniwala. Hindi maniniwala sa akin. Nakakaloka. Ito yung mga comments sa ibang nanonood sa atin sa live. Yung isa, hindi ka naman po nakakatakot para ka lang pong inagawan ng milk tea. Karakter ko yan, kasalanan ng karakter ko yan. Masyado lang ako talaga nakakatawa. Sabi nung isa, Ma'am Nicole, isang kanal ka po nahulog. Walang hiya kayo. Samantalang, apakahirap po nito. Sandamukal na glue yung nasa buhok ko. Grabe. Tinamaan ng blade ng chainsaw. Oo. Ganun yung eksena na wakwak yung eksena. Sabi nga ni Jan, parang nanghihingi ng tulong sa radyo. Kailangan daw niya naman pa ospital. Alam mo, operation tulong. Oo nga eh. Sabi ko, grabe talaga. Karakter ko talaga to. Promise. Kaya pag wala. Isa. Wala, Ma'am Nicole, lang. sobrang cute mo lang. Hindi ka talaga nakakatakot. Nakakatawa talaga. Pero, ibig sabihin, alam mo, it's a good thing din naman. Kasi para sa akin, ibig sabihin, it's also an indication na, masyado mong na-imbibe yung karakter mo. Na kahit na yung look mo nakakatakot. As in, lumulutang talaga. Oo, lulutang pa rin si Nicole Ayala na sa halip na mag-isip ka na nakakatakot siya, maiisip mo din talaga na. Alam mo, mas tingin mo mas matatakot sila kung tinakpan mo yung mukha mo ng puting kurtina. Para hindi nila alam na ako, di ba? Nakakaloka talaga tong mga taong to. Gracious, di ba? Pero nakakatuwa naman yung alam mo yung one thing din na dahilan kung bakit medyo nag-join. Kasi gusto ko lang din una ma-experience. Never pa ako nag-Halloween costume eh. Laging nakapag-Halloween costume na ako na The Nun. Pero ano lang yun, nagsuot lang ako ng nagsuot lang ako yung hindi yung naglagay ng parang yung sugat-sugatan. Tiis ano po talaga? Tiis ganda. Hindi tiis pa ganda. Basta tiis. Basta tiis lang. Nakakaloka. Kasi di ba yung mga ginamit, mga glue? Oo, glue. Talaga, glue siya. Ayan. Tapos kakaiba talaga. Sinong gumawa uli niyan? Paolo Baltazar. Ayan. Alam mo kung bakit ako natutuwa? Kinikwento ko nga dito kay Diego Bandido on off-air na sabi ko, Jex, alam mo, napaka-amazing talaga ng brain natin. No? Yung kung paano ginawa ni Lord yung Lord, gusto mo yung Lord, pero ganito yung itsura ko, nakakatakot. Kung paano ginawa ni Lord yung tao, yung brain natin. Kasi imagine diba? Imagine Paolo Baltazar. He's very, very good in terms of creating beautiful gowns for brides, for debutants, mga ganun yun ang kanyang forte. So, ibig sabihin, glam, pabebe, bridal look, diba? Yung sequence, organized ganun. May pattern. Yes, diba? Tapos saka maganda. Maganda yung itsura. Tapos, the other side of his brain can actually create ganitong look. Chaos kasi yung ganitong wala siyang pattern. Yes. Chaos talaga yung mukha. Mukha talaga siyang sinira. Ganun talaga literal. Tapos doon lang ako nagagalingan na parang, ang galing talaga ng pagkakagawa ni Lord sa mga brains natin. Kasi, diba? Parang, how can you create beautiful gowns with such beautiful patterns and at the same time, create chaos like this na Halloween look? Ayan. And only God can do that. Tama. Na makapag-create ng mga tao na may ganyang klaseng brain. Kasi it's the opposite doon sa ginagawa niya talaga, diba? Yes. Elegant. Oo. Diba? Yung perfect pattern. Tapos may ganito. Diba? Ang galing. Amazing. Sa akin naman na simple lang din. Hahawak lang ako ng Biblia. Ako lang taga-rebuke sa inyo.
Pwede yun. Speaking din, pasalamatan ko rin para yung red brand sa cup na ito. Napakagandang cup. Sila another new partner ko in sharing the gospel. Oy, nice. Nakakahiya naman yung ganyan, yung adlib na Diego Jesus. Bandido. Jesus, tapos ganito yung look ko, di Tapos ba? ako taga-review ko sa inyo, mama. Ay, naku, nakakaloka. Red Brand PH, salamat. Salamat ng Bonggacious. Ay, sino kaya ang tatanghaling winner mamaya? Oo, matinding labanan to. Nakita ko si Uncle Dagol. May mga pinapasok na kahon-kahon eh. Ayan, hindi ko nga alam kung anong kahon yung pinasok. Yung Kanina nga yung box. costume nga dito eh. May costume nga dito mga nakatago. Tapos nakakatawa yung mga tao na parang inaano nila yung mga costume, yung tinatago pa. Matinding labanan to. Tapos ayaw magsabi. Oo. Inihingi po ang listahan sa amin. Sinong sasabi? Wala na lang po, gulatan na lang. Oo, di ba? Di tsaka, alam mo yung pagka-presentation mga kabisyo sa mga schools, yung sasabihin ng matalino mong classmate o kaya yung mga bida-bida mong classmate na, ay, hindi naman ako prepared eh. Yan. Tapos bigla, di ba? Ako nga, inaway ko pa asawa ko kanina eh. Di ba sabi ko sa'yo, bibilhan mo ako ng damit ng ganito na itim. Hindi ka binilahan. Busy. Maghanap ka ng dyan. Kung ano naman suot ko. Nakakaloka yung ganun, di ba? Oh well, ang pinakamahalaga naman po mga kabisyo. I think ang pinakamahalaga sa mga ganito, of course, yung papremyo, kaya naman motivation siya. Ano na yun eh, talagang given na yun. Gusto natin ng papremyo. Pero, ang pinakamaganda din talaga dito is yung willingness ng mga tao sumali. It's a good indication of a good team. Correct. Feeling ko. Diba? Na parang kahit basta meron ako magjo-join at lalo pa yung mga kumakareer, lumalaban. Diba? Alam nyo na mga kabisyo. Pero alam ko naniniwala ako si Nicole mamaya may ilalakas pa to eh. May itotodo pa to eh. Alam mo wala na kasi umumuga ng dugo? Ano ba? Sabi nga nung isa nating office mate kanina, nung pumasok siya sa office ko, sabi niya, alam mo, natandaan mo yung nanalo sa atin dati, kumain ng uod. Sabi ko, ay, it's a no for me. Okay na lang ako na nag-costume. Okay na lang ako na jumoin ako. At least, masasabi ko talaga na sa sarili ko na I've done this at least once in my life. Hindi po ako kakain ng uod. Ayan, ini-expect pa namin na may itotodo pa yan. Wala, tsaka... So yan na yun? Oo, ito na. Tapos nakakatawa. At tsaka nakakatawa. Tingnan mo yung nails ko. Colorful. Sino matatakot na aso magaganon ka? Yung tapos nails may nail ko. art. Yung nails ko may nail art. Nakakalurk eh. Ay, nako. Pero it's going to be a fun activity. At hindi lang po ito Love Radio, pati po yung aming sister station dito. So, yung sister station natin, wala tayong nakikita. Hindi nagpapakita. Oo. Hindi nagpapakita. Ay, nako. Darating na lang yan. Talaga. Kaya ako lugi ako kasi kitang-kita na ako. Palakad-lakad ba ako dito? Kanina may inutos na ako sa PA. Alam mo, nagpapirma na siya sa akin ng liquidation. So isa na lang akong joke talaga. Kumbaga sa kumbaga sa beauty pageant, Diego, pamparami. Grabe. I so love my character. Yeah. Ngayon ko talaga na-appreciate ng bonggang-bongga yung karakter ko. Ayan. Di ba? Ito pang isa, nagyuyuko, tatago-tago pa, maratoni. Maratoni, kunyari pa. Patingin ng costume mo, patingin. Nagre-ready na yan, ayaw magpakita eh. Di ba? Bilatan na lang eh. Ay, nako. O yung suggestion ng isa para, di ba nagtatanong ka sa akin kanina, Jegs, kung meron ka pa bang itotodo. Ang suggestion ng isa, kain ka po ng buhay na manok para sure win. Ay, hindi na po. Okay lang ako. Dapat may props pa. Okay na ako, guys. Ay, nako. Abangan nyo na lang yan, ha? Abangan nyo na lang. Nakakaloka. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!